Bay. R. Pa, ito pa. Ito pa. Sarpitan kami. Ano yung nakalala ni Bay? Yun Bay? Bay, ano yun Bay? Ha? Ano yun? Metro Manila yan. Metro Manila daw? Makati. Panggitin mo yung ano ng Metro Manila. Makati? Makati. Taguig? Taguig. Oo. Taguig Paranaque. Kasama na yan. Bikutan. Kasama na yan. Mandaluyong. Pasig. Pasig. Picture ba? Picture.